Yan, gusto niya talagang pumasok sa loob ng ref. Actually. Ayan, yan gusto niyang gawin. Ayan, gumawa ako ng eggs. Eggs daw to sabi ni Samara pero pwede ring, ano ba to? Pwede ring mango o kaya naman, ano ba, lemons, diba? Galing ni Samara. Uy, may pang flatten pa siya. Lagyan mo muna ng madami. Lagyan mo muna madami. Ganyan. Sa dahon, green. Ano. Fairness sa laruan na yan. Ilang beses na yan mabagsak. Ilang beses na yan na mabagsak, mahampas, madaganan, pero buhay pa din. Donald Duck eh. 1, 2, 3, go! Yay! Oh. Kalamansi yan. Ito, pancit noodles. Yan. So, yan ang ulam namin for today. Tortang talong at miswa at ang kalamansi. Wow! What's that? Lasang chicken. Pwede na. Ay na si Samara. Pinapapak na niya yung ulam namin na tortang talong. Masarap ba? Yummy? Bibi? Is it yummy? Yummy. Nauna na siya sa upuan, sa lamesa. At nagpapak ng torta. So, ayan. Bumili kami ng potty tray ni Samara. Kasi gusto namin na siyang mag-try na magpupo sa CR. Ayan, ito yun. Kaso hindi naman niya nagkagamit. Tapos ang plano sana namin bumili ng booster seat pagkakain para kasi mahirap siya kumain pagka walang booster seat. So, buti na lang, ayan, nire-purpose ko yung potty tray niyan. Nagmukha siyang booster seat. So safe naman since may stopper siya sa ilalim. Hindi siya naggagalaw-galaw. O, di ba? Anak, ano ba yung ginagawa mo? Sumasaya na siya ngayon na kumakain kasi dati hirap na hirap siya kumain. Nakaluhod siya kumain. So, ngayon, naging dog na siya. Naging dog na po siya. Oh my God, Nak, ano ba yan? Dog ka ba? Ayan, so nakatanggap tayo ng ayuda from the city government of Pasay. Meron tayong Hobe Quick Cook Bihon. Meron din tayong 1/4 kilo brown sugar pangdagdag sa kape. Meron tayong Great Taste White. At meron tayong 2 pirasong Lucky Me chicken at chicken. At merong bigas. So yung bigas nasa lalagyan na eh. Tawag ka ni Mami. Baby! Baby! Nasa mo na yung red. Nasa mo dirty eh. Naglinis ako ng ref ngayon. Wala na siyang laman. Kaya super linis na niya. Ito yung first general cleaning ng ref after niya mabili. Kasi dati punas-punas lang. So ito yung pinakang first na nilinis ko talaga siya ng bonggang-bongga. Kailan ba ito biniling ref, Daddy? Tagal na rin eh. Mga December 2019? Hindi, 2018. 2019 naman. 2019 ba? Basta matagal na to binili. Tapos, Makatagal lang. 6 months. tapos ngayon ko lang siya na general cleaning. So, malinis na siya. Dati, ang laman niya, teka, papakita ko sa inyo yung mga laman. Yan, mga gamot, tira-tirang pagkain, itlog, dropper, cheese, tapos ito, mga palaman. So, yan ang laman ng ref namin.
Diba? So, ayusin ko siya ngayon para naka-organize siya ulit sa ref. Kasi bukas mag-grocery daw kami ni Daddy. Yay! So, malinis na yung ref namin. Meron akong bata dito na katulong maglinis ng ref eh. Asa na ba yung batang katulong ko na maglinis ng ref? Samara, halika nga. Mag-hi ka muna dito sa ref natin. Ano ba yan? Ayan, yan ang katulong kong bata na makulit habang naglilinis ako ng ref. Tagapunas ko rin siya ng ref. Ayan, gusto niya talagang pumasok sa loob ng ref eh. Actually. Ayan, yan ang gusto niyang gawin. Diba? Halika na. Halika na, halika na. Ayusin na ni Mami yung ref. Magbabay ka na. Bye!